Hi guys! Welcome back to my channel. It's another new day and today mangunguha tayo sa may likod ng bahay namin. Doon sa may malapit sa may bukid. Kasi ang dami dong alocasia kukulata na hindi siya variegated pero yung ganto. Ang dami kasi and then pupunuin ko dito sa may harap ng bahay ng aking pinsan. Ayan. So mangunguha tayo na madaming ganto ngayon. And yeah, if you haven't subscribed yet, please click the subscribe button. Also, click the notification bell so that you'll get notified whenever I upload a new video. Okay, so ito na yung plastic ko. Ito yung paglalagyan ko. And kukuha lang ako ng gulok. Wait lang. Ito yung gulok ko kahapon. Ito na lang. Ito na lang yung gagamitin kong gulok. Kasi nga baka may maraming mga malalak. Pero, feeling ko madami doon. Ito, sige maglalakad na tayo. Malapit lang naman siya. Diyan lang naman sa kabilang bahay. So, ito actually yung residential na bahay nila. Yun kasi is yung pinagawa nilang apartment. Pero dito lang sa may tawid. Apartment. Pero may bahay din sila dyan. Yung isang unit is sa kanila. Ayan, Dons 2. So, dito. Sa may part na yan. So dito maglalakad tayo. Ito is yung pinaparentahan nilang building nila. And then 10 doors na apartment ito. Ayun. And dito doon tayo sa bandaron mangunguha ng mga alocasia kukulata. Ang dami kasi guys, ang dami sobra. So nakakatuwa lang na madami. Ayan, so we're here. Yung likod nito is ayan, yung likod nito is bukid na and then yan school yan. So dito tayo mangunguha. Actually madami dyan. Hindi nyo lang nakikita pero madami. O yan, oo. So madami dyan mga nagkakalat-kalat. May mga syngonium din, oh, pero yung green lang. Hindi siya ano, yung wild na syngonium yung mga yun. Madami din dito. Meron pa yung mga ganyung mga alocasia ganyan. Yung mga birds of paradise din doon. Ayan, ang daming syngonium, oh. Tignan nyo, lalapit ko. These are syngoniums pero green lang kasi siya. Hindi siya yung parang rare. Kaya hindi yan pinapansin masyado sa amin. Ayan, oh, tignan nyo dito. Wait lang. Papakita ko. Dito naman is, ayan, oh, may syngonium na ganyan which is super matured na kasi umakyat na talaga siya sa puno. Ayan. Hindi naman pinapansin yan dito kasi ang dami nga. Kahit sa ang sulok lang. Pero yung kukulata madami. So dito tayo mangunguha ng kukulata. Ayan, so we're back. Ito guys. Ito, oh. Actually ang dami dati dito kaya lang kasi pinagtatagpas nila kasi nga sobrang dami na. Kaya ngayon ito madami ng mga maliliit na mga ganyan. So ito pwede na to. Kukunin lang natin siya. Ayan. Hugutin lang. Ayan, we have our first kukulata. Ayan. So ayan, mangunguha lang tayo ng madaming ganyan, mga maliliit. Oh, ang dami pa dito. Actually pinagtatagpas nila kasi nga ang dami talaga natin dito. Ayan, so ito pwede na to. Pangit yung dahon. Wow. Ay, dito lang sa banda rito madami. Ayan, meron pang kamatis, oh. Pero ito, pwede na ito. This one, ito. Ayan, oh, ang laki ng bulb. Ayan. Number 2.
Dito meron pa. Oh, ito dalawa na isang bulb lang sila pero dalawa paghihiwalayin ko na lang pag nasa bahay na. Yan. Yan na. And then meron pa dito. Yan o, isang bulb to pero ang dami. Tatanggal lang tayo ng isa. Ngayon, laki naman ng bulb nito. Tignan mo yung bulb nito guys, ang laki oh. Ito yung bulb niya mismo, ang dami. Pero pwede nang ihiwalay yung mga anak. Ayan, pwede na to. Bubuhay na yan. And then ito din. Nagriga, may katon. Hirap siyang tanggalin. Wait lang. Yeah. Saka yung isang kamay ko kasi nakahawak ng camera, eh wala naman. Naiwan ko kasi yung tripod ko sa Maynila. Alam niyo yun. Ayan, ito. Ayan, so medyo nakadami naman na ako. So, mangunguha lang ako guys. And then, babalik na ako after siguro mga 5 to 10 minutes. Mangunguha lang ako. Ayan guys, so tapos na ako manguha. Nakakuha naman ng madami. Ito siya, nasa plastic na. So yun, balik na tayo. Ayan, so kukunin ko na siya. Wait lang ha. So ayan, okay na. Madumi yung kamay ko. Ang gulok ko pa. Ayan, so pabalik na tayo. Ayan. So may malaki pa doon na allocation na hindi naman siya variegated. Ang tawag doon is galyang, yung pinapakain sa baboy. Galyang ang tawag namin doon dito. Ayan, meron pa yung ganto. O, di ba halaman din to guys. Hindi ko lang alam kung anong ID nito kasi binebenta din to. Yung yan o yan bilog ang kanyang dahon. Maganda rin yan eh. Ayan, ang dami oh. So yun. Ayan, madami pa dito oh. Tignan nyo. Ayan, oh yung bilog yung dahon. Ang dami rin nagkalat lang dito. Then marami pang mga dipend dyan. Ayan oh, kung nakikita nyo. And let's go back. Ayan. Medyo mainit lang. Pero carry lang. Ayan, ito pala yung mga binili namin dating mga fire tree. Nang niregalo ko sa pinsan ko. Mga fire trees dyan. 5 lahat. And I think 6. 6. Nabuhay naman nilang lahat. Actually seedling lang yan nung binigay ko sa kanila. After mga year nung bumalik ako dito, ganyan na sila kalalaki. Fire trees. Ayan. Balik na tayo sa bahay. Okay. Wait lang. Ayan. Sorry, magulo yung camera kasi wala akong taga-video. Ako lang mag-isa. Ay, ang ganda pala nito guys. Oh. Green emerald na philodendron. Ang laki na niya. Ayan. Okay, so andito na ako sa bahay. And ayan. Ayan yung mga nakuha kong mga alocasia. Ang tawag dito ulit, kukulata. Oh, ayan sila. So ipaplant natin sila sa mga paso. Ang dami kasing empty na pots na nakita ko dito. So
Ayun, maghahanap ako ng empty na pots. Actually, madami ditong empty na pots. Magulo nga lang. Ayan, first one, empty. Ito, pwede na to. Ang dami kasing empty na pots talaga. Ayan, so mangunguha lang ako, magko-collect lang ako ng mga empty na pots and then babalik ako after, okay? Ayan. Napagod ako, punyeta. Baka ma-demonetize naman pag nagpunyeta ako dito. Hindi naman to kaya. Ayun, so wait lang, maghahanap lang ako ng mga pots and magpa-plant tayo after. Then I collected maybe 5 or 6 pots. Ito yung soil mix ko, guys. Ito lang is yung dayaming naglupa. Ano niyo yun? Ganagan ang tawag dito sa amin ng ganon. So yun, ito. Bali, dalawang pupulatang ilalagay ko sa isang pot para maganda siya tignan, para makapal. Ang dami kong nakuha kanina. Ito ang laki ng bulb, oh. Ito, since malaki at madami na sila, ito isa lang ang ilalagay ko. Ito na lang. Ang laki ng bulb nito.
Ayan, so I made 5 pots na. Itatanim ko lang lahat and then papakita ko sa inyo after kung matanim silang lahat kung saan ko din sila ilalagay. Okay. Hi guys, so I am done planting my alocasia cuculata and I made 10 pots lahat. So, iayos ko na sila. Ang paglalagyan ko na part is dito. Wait lang. Dito ko sila ilalagay sa may harap ng house. Dito, lilinya ko dyan. Yung 10 pots. Ayan. Bali 11 pala kasi ito yung una kong nakuha. Okay, so let's start. So iayos ko lang and then i-video ko na lang after ko sila maayos. Okay. Ayan guys, so tapos ko na silang mailagay dito. Ayan sila, 11 pots. And then ang gagawin ko na is magdidilig na ako. Ayan, so i-on na natin yung faucet. Ayan, to yung water. Ayan, magdidilig lang tayo. Kasi kakaplant lang natin sila. So we need to water them. Sana mabuhay sila ng bongga para maganda dito sa may harap. Pare-pareho yung halaman. Maganda kasi tignan kapag pare-pareho, uniform yung halaman. Ayan, so water lang. Ayan, I'm down to the last spot. So ayan, so i-off na natin yung faucet kasi tapos na siya. Ayan, so ito siya. Wait lang. Ayan. Yan ang itsura nila ngayon. Kasi hindi pa sila maganda kasi nga kaka-plant lang natin. I hope in a few weeks gumanda sila. Ayan. Ang next project ko guys is dito. Ayusin ko dito kasi ang gulo-gulo talaga ng garden ng aking pinsan. Ayan. Ayan, so tapos na siya. Napagod ako. Okay, so thank you again for your support and yung mga nakasubscribe, salamat po sa mga nagla-like ng mga videos ko. And please share this to your friends and also thank you so much for your support and see you again on my next video. Bye bye everyone.